Kumono. Dahil mo ko, yan pa do humasaw ay tan pikinavan, tita, mantan sabat, sino po Nikos Maschin. Sino po Nikos Maschin? Humasaw na po nga. Pwede na, Francine! Humasaw nito na ko kinamno, itan ko iso, dahil ganang, sa hinay ng pahumunang sisam, dahil gusto daan, husaw ka na kadasang masa, charta, sa ibang boss kadasang. Dahil mo ko, pwede na, Francine, dahil husaw,
Sabah. Lunganan ko na